Mula sa UNTV News mga kapatid, ayungin deal ni ex-president Duterte at uh, China, China imbestigahan sabing ganoon mga kapatid at AFP Rore Operation Strategy dapat daw baguhin sabi ng mga eksperto. Alamin natin tong balitang to mga kapatid, magbigay tayo ng reaksyon, opinion at uh, syempre komentary dito sa video nito at sa balitang panonoodin natin. Bago ang lahat, huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa UNTV News. At kung bago ka pa lamang dito at trip mo yung mga ganitong klasing reaction video and commentary, lalong-lalo na may ginalaman to sa ating uh, soberanya, huwag nyong kalimutan nyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong uh, reaction video tulad nito. So huwag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol. Kailangang papanagutin ng sambayan ng Pilipino si dating Pangulong Rodrigo Duterte Oy. sa mga naging aksyon at pulisya nito sa China tungkol sa West Philippine Sea. Okay mga kapatid, bago natin ito ipagpatuloy, isang tanong. No, alam naman natin mga kapatid, si Tatay Diggs may edad na rin. Diba? Sa 76 ba? 76 years old na siya, 77. So ang tanong, sa so tingin nyo ba kailangan papanagutin ng taong bayan ang dating pangulong Duterte, mga kapatid, o hayaan na lang natin siya. Total, marami din naman siyang magandang nagawa sa bayan nung na siya ay nanunungkulan bilang presidente. ba? Diba? Ano sa tingin niyo? Pwede kayong magbigay ng komento sa ibaba. So tuloy natin 'to. Ito ang pananaw ni Professor Renato De Castro, na isang international studies expert mula sa De La Salle University. O pananaw yan na ni Renato De Castro. Ako naman Ah, uh, nagtatanong lang. Kung sa tingin niyo, comment kayong yes bakit. Kung sa tingin ninyong hindi, comment kayong no at bakit, no. So, tuloy natin to. Aniya bagamat may karapatan ng presidente sa anumang kasunduan sa ibang bansa, pero kailangan rin tayahin ang magiging implikasyon nito sa kaniyang nasasakupan. Yeah, yeah. By entering into a you know, informal arrangement with China, we give legitimacy to Chinese presence there, which is of course is not, in a way, it's illegal because China has no business preventing us from resupplying our troops at Ayungi Shoal, whatever yeah. we do at Ayungi Shoal, because it's still international waters. Yeah. By cutting a deal with China, we tacitly accept China's illegal occupation of that area. Tapos di ba may usap-usapan pa mga tol, nung panahon din daw ni dating Presidente Duterte, doon nagsipasukan yung mga Chinese doon sa PCG, sa PCG Auxiliary Forces mga tol. At uh, yun, bigyan na rin natin ng reaction video yun, mga kapatid. No? At uh, sa tingin nyo ba, ito ay pinahintulutan talaga ni Digong? Siyempre sa kagustuhan na rin ng China dahil uh, pumasok sila sa kasunduan eh, di ba? So kailangan makasigurado China kung tutupad talaga si Digong sa kanyang ano, uh, mga pangako. No? Well, yun ay ano lang naman ah uh, haka, haka lang naman mga kapatid, pwede kayong magbigay ng komento about doon. Ayon kay De Castro, kailangan ng imbistigahan ito ng Senado. Ganito rin ang pananaw ng dating Presidential adviser for Political Affairs na si Ronald Llamas. Mm -hmm. Kailangan niyang hearing na yan sa Kongreso at saka sa Senado para malaman natin ano ba yung extent ng katraiduran. Ano ba yung extent ng treason? no? at paano natin mapapalakas yung ating mga bansa para yan ay mapigilan. Pero ang pinakamahalaga no, ay yan ay mapresenta sa publiko. Aniya mali. Yes, tama yun. Dapat talaga nakapublic yun. Pero eto na nga, no, itinatanggi na nga mga kapatid ng kampo ng Duterte. No? Uh, si Atty. Panelo na mismo ang nagsabi nun at nakausap niya daw ang dating presidente at sinasabing walang naganap na gentleman's agreement, no? At kanilang tinabla o pinasisinungalingan ang sinabi ni dating spokesperson Harry Roque. So kung may iimbestigahan din, dapat isa-sa imbestigahan mga tol si Harry Roque, no? At pagharapin, pagharapin si Harry Roque sa kasi Duterte. <laughs> Tingnan natin mga kapatid kung ano ang ano ano ang magiging reaksyon nitong dalawang to, mga tol no ko pag aharapin sila kasi nung sinabi nga ni attorney Panelo mga tol na walang gentleman's agreement eh biglang nag-agree si Ari Roque sabi agree hindi naman sa uh, ayungin show lang kundi sa buong uh, ano uh, West Philippine Sea eh mga tol ang resupply mission hindi naman sa buong West Philippine Sea sa ayungin lang eh Hoy, <laughs> nako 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 yari tayo diyan. No? Ay yan ay mapresenta sa publiko. Aniya malinaw na ang pagpigil sa pagkasira ng BRP Sierra Madre ay ang tuluyang pagkawasak ng barko Tama. na inaantay ng China na mangyari para Tama. wala ng dahilan ng sandata ang lakas ng bansa para manatili sa lugar. Tama. Para alam. kay Llamas, ang hakbang na ito ay pagtataksil sa bansa. Alam na alam din nila yung gusto ng China at yun na nga yung sinasabi natin mga tol, eh, di ba? kapag pinigil mo ang paghahatid ng pang-repair dyan sa barko na yan, implikasyon niya na oh, nangangahulugan din yan na parang pinapumapayag kang alisin yung barkong yan, mga tol. Hindi man sa mabilisan, pero dun pa rin ang hahantungan nun, dun pa rin ang pupuntahan nun. At isa nga yun, kung titignan mo, parang pagtataksil, ba? Diba? Kasi kaya nga natin isinadsad di ba Para maging outpost at para hindi yan makuha ng China, mga tol. Kasi tatayuan at tatayuan nila ng isla yan. 'yun ang ginagawa nila eh, 'di ba? Mahilig sila magtayo ng mga isla, mahilig silang mag-reclamation uh, ng mga island. So yun ang gagawin nila diyan at ayaw ng China ng ipa-assemble pa o ipa-repair pa 'yan para pagtuluyan ng nasira 'yan. Syempre wala nang uh, tutuluyan ng mga sundalo natin diyan dahil delikado na o kaya kung tuluyan mang gumuho na 'yan dahil talaga nabubulok na 'yan. Saka ngayon papasok ang China diyan at hindi na natin 'yan malalapitan. Napaka-treasonous niyan. No? Mm -hmm. Lalo na, ginawa mo yan sa konteksto na nanalo tayo dun sa unglos mm -hmm. na atin itong teritoryong ito, na atin itong bakura na ito at yung China ang illegal ang presence dito. Yeah. Matatanda ang inihayag ng dating tagapagsalita ano? ni Pangulong Duterte na si Atty. Harry Roque na nagkaroon ng gentleman's agreement sa panahon ni dating Presidente Duterte at ng China na walang gagalawin sa mga pinagtatalo ng teritoryo kapalit ng hindi pagharang ng China sa pagdadala ng supply ng pagkain sa BRP Sierra Madre. Pero hindi rin naniniwala si Professor De Castro na hindi lumabag ang China sa sinasabing lihim na kasunduan na ito. Mm -hmm. So there was a lot of incident. Ang ano lang kasi noon, uh, kaya less lang yung incidents noon kasi may order din si President uh, Duterte noon na mag, -mag ang Philippine Navy at China at, uh, Philippine Coast Guard. Ooh. do sa West Philippines. Oh, may ganun pala, may utos pala dating ganun si PRRD, no? Wag magpatrol ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard. No? Eh talagang wala nga naman talagang insidente doon mga tol. Paano magkakaroon ng insidente doon? Kaya pala tahimik ng buong anim na taon tulad ng sinasabi ni ano, no? Robin Padilla mga kapatid. No? Di ba na naalala ninyo sa Senado sabing gano'n ni Robin? Anim na taon, kinaya naman natin yan. Wala naman, tahimik naman yan, di ba? Nakabangka nga lang daw sila dati, nagpunta sila dun sa Ayungin sa BRP Sierra Madre, kaya naman pala. Kasi unang-una, kaya siya nakapasok doon ng nakabangka lang at walang nang harang, walang nang haras sa kanila kasi wala silang dalang supply. Wala silang, hindi, I, mean, wala silang dalang uh, um, uh, repair materials. <laughs> so supply lang ang daladala nila mga tol, kaya kahit bangka lang daladala niya, nakapasok siya doon. Kaya nga sabi natin eh, ngayon niya gawin yan, di ba? At saka kaya pala wala mga insidente doon. Sabi nga ganun nito ni Professor Renato, eh no, may order daw si President Duterte noon na wag magpatrol ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard doon sa West Philippine Sea. Eh kaya naman pala mga tol, no? <laughs> kaya naman pala. Now we know. Oh. Kayo, anong masasabi nyo dyan? Comment kayo sa baba. Philippine Navy at ang uh, Philippine Coast Guard do sa West Philippine Sea. So walang ganong insidente. Eh. Mm -hmm. So it's my default. So by not patrolling, not showing our presence to the West Philippine Sea, South China Sea. So we're giving China possession of that area by, uh, by default. Ayon kay De Castro, kailangan na rin palitan ng ang lakas ang kanilang estratehiya sa pagsasagawa ng raw remission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, lalo na basang-basa na ng China ang ating mga operasyon. Yeah. Ito natin, but we don't need to announce whatever that change will be. O tama. At kahit hindi na natin malaman kung anong strategy nila, hindi natin kailangan ni-announce mga tol. Pero kahit na hindi natin i-announce yan, eh kung may mga spy pa rin naman doon, o di ba? Ayo may lalaman at malalaman pa rin ng China yan. yung ginagamit pa rin natin, AFP Commission eh, wooden ship. Uh, madaming dynamics eh, no? kung, uh, uh, you know, it, the, all options are open to the president because at the end of the day, it will be an executive choice. Aniya, hindi natin dapat ikonsulta sa China ang ating mga gagawing hakbang sa West Philippine Sea. Para sa profesora, Tama ang ginagawang hakbang ngayon ng kasalukuyang Pangulo sa West Philippine Sea, lalo na maraming mga bansa ang sumusuporta sa Pilipinas sa nasabing issue. Yeah. Ryan Lacanlale, UNTV News. Ayan mga kapatid, malinaw, malinaw na malinaw sa ating lahat. Kaya pala, no, yung mga pro-China at uh, pro-Duterte, sinasabi, mas maayos pa noong panahon dati ni Digong, wala nga mga ganyang problema eh. 'di ba? Wala mga ganyan ngayon lang eh kasi supply si PBBM eh. Kaya pala mga tol, may order pala siya na 'wag magpatrol ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy sa West Philippine Sea. Oh, come on. Paano nga naman magkakaroon ng mga tension kung walang nagpapatrol? <laughs> kaya naman pala, nung mga panahon na yon o oh, inyo na yan China, hindi kami magpapatrol, o oh, inyo na yan, oh. kaya naman pala, sino nga habulin ng China? Sino nga harangin nila? Sinong iwa water cannon nila? Eh wala naman palang nagpapatrol. Oh. Noong panahon ni Pinoy mga tol, uh, may mga Chinese doon sa May at nagpadala tayo ng, ng Philippine Navy kasi nga illegal eh. Biruy mo ah, sundalo lumulusob mga tol. Pero nagkaroon nga na standoff doon dahil ay uh, nagpadala din ang China ng kanilang Chinese Navy. Tapos para hindi mangyari ang gera, mga tol, atras tayo. Kaso hindi na umalis ang Pilip, ang hindi na umalis ang China doon sa Scarborough. No, kung titingnan mo mga kapatid, parang hindi naman hindi naman ah, uh, administrasyon ni Pinoy ang uh, nagbenta ng ating mga isla diyan o ng ating uh, karapatan diyan, mga tol. Kasi biruin mo nagpapatrol ang Navy, nagpapatrol ang Coast Guard. Di may nakita nga tayo yung Chinese vessel na may dalang mga ano daw eh. Uh, corals, mga pating pa. May, may, live shark pa nga daw nung nakasakay doon. Kaya nagpadala tayo ng Navy. At ang bilang ganti natin pa, nagha, naghain pa tayo ng reklamo sa dahig sa Permanent Court of Arbitration. Pero mo, ibibenta mo tapos bila maghahain ka ng reklamo. Di ba? So yung uh, turo nila, kay Trillanes mga tol, parang wala ring hindi rin hindi rin, hindi rin makatotohanan you eh, no Wala ring sense. Pero yung gentleman's agreement na inamin ni Roque, yun ang may sense. Kaya pala, no? Kaya pala hindi winawater water cannon yung mga supply dati. Payapa kasi isang isang bangka lang, walang media at walang mga repair materials. Supply lang pagkain at tubig lang. Kaya pala walang tensyon sa loob ng anim na taon dahil may order na wag na magpatrol ang Navy at saka Coast Guard. O malinaw na mga kapatid, malinaw na sa ating lahat. Yun ay sabi ni uh, Professor Renato, mga tol. Narinig lang natin kanina-kanina lang. Ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo dyan? Comment ka na lang sa baba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.